Editing videos is very important. You need to add some spice on your videos to make it more interesting and fun to watch. So in just a few minutes, I'm going to show you guys on how to edit videos, how to edit slow motion and fast forward videos that will help your videos to stand out, get more views and subscribers. Coming up. Welcome back to another video tutorial. So if this is your first time coming to my channel and you want to learn more YouTube tips and tutorials, please don't forget to subscribe and hit the notification bell so you don't miss anything. So today I'm going to share with you guys some tips on how to edit your videos. It's very important that you know how to edit your videos. So we just need to add more spice and more character in our videos para mag-stand out siya at hindi siya boring panoorin, alright? So yan ang isi-share ko sa inyo today. So let's go ahead and jump into the video. Alright, so mag-start tayo sa fast forward. Ang paggamit ng fast forward effects ay pwede siya sa mga travel vlogs, cooking channel, makeup tutorial, and lifestyle. Dahil ito yung mga content na nagpapakita ng mga repetitive moments or motion. So pwedeng gamitan nyo ito ng fast forward effects for your videos. So, ang slow motion naman, usually ginagamit ito sa mga music videos because it has a dramatic effects on the videos and it looks more catchy and interesting to watch. So, yan, ginagamit yan. Pwede rin yan sa mga cooking channel. You can use that as well. O di kaya sa mga travel vlog. Pwede kayong magpakita ng mga short video clip na may slow motion para magkaroon naman ng different effects on your videos. Hindi siya very plain tingnan, okay? Okay, so tip number 1 is video content. So, ang paggamit ng mga slow motion or fast forward effects on your videos is depends sa kung ano yung content na gagawin nyo guys. So, kailangan talaga ay pag-isipan nyo maigi kung dapat nyo bang gamitin yung slow motion effects or dapat ba siyang i-fast forward. So, depende yan sa kung ano yung mga content na ginagawa nyo for your YouTube channel, okay? Alright, so tip number 2 is be creative. Dapat ay maging creative tayo sa paggawa ng mga video, sa pag-film. Lahat yan yung mga skills na yan dapat natin ay mapag-aralan at ma-improve yung ating sarili. Lahat tayo nag-uumpisa sa wala and then later on, unti-unti, slowly natututo tayo kung paano gawin ng tama, alright? So dapat wag lang tayong basta-bastang kuha ng mga video clip and then upload ng upload. So dapat talaga ay pinaghahandaan natin yan and take some extra effort. Put some effort on your video para mas mapaganda pa ito at mag-enjoy naman yung ating mga subscribers watching our videos, di ba? Kasi yung number 1 na goal natin dito in order for us to be successful in YouTube is yung audience retention. So kung gaano katagal na nanonood yung ating mga subscribers, mga viewers on our videos. So the more na nanonood sila ng ating mga videos from start to finish, it's good for our channel. So, kailangan talaga, we need to take some extra effort on our videos. Alright? So, yung last tip na ma-share ko sa inyo guys is yung editing skills. So, ang editing skills ay isa yan sa mga pinakamahalagang skills na dapat na matutunan ng isang YouTuber. So, dapat ay alam niyo how to edit videos, how to make thumbnail, how to make channel art. Lahat ng yan kinakailangan natin matutunan step by step. Alright? So, kaya naman in this video, ipapakita ko sa inyo how to edit slow motion and fast forward step by step para maipakita ko sa inyo kung paano nga ba gawin ito. So kung hindi pa kayo marunong mag-edit ng mga videos at hindi nyo alam kung anong app ang dapat nyong gamitin para makapag-edit kayo ng inyong mga videos para mas maging maganda ang outcome ng inyong mga videos, marami kayong mga tutorials na pwedeng mapanood sa YouTube. And I also have some video tutorials on how to do that. So you guys can go ahead and check it out if you like. So ayan, kung gusto nyong matutunan ano yung mga apps na ginamit ko in editing my videos. So, meron akong mga tutorials na ginawa. So, i-check nyo na lang guys. Okay? Alright guys, so ayan, mag-i-edit na tayo ng videos. So, I'm gonna show you how to edit slow motion videos and fast forward using KineMaster or KineMaster. I don't know how to pronounce it, but anyways, it doesn't matter. So, yeah. So, ayan, pili lang tayo guys ng video na ating i-edit. So, to start, i-click nyo lang guys yung plus sign on your left side and then hanapin nyo lang dito or piliin nyo lang yung ratio na 16:19 which is ito yung ratio ng ating YouTube videos, okay?
And then, choose ko lang guys yung video na gusto nating i-edit. Okay, so mag-start muna tayo. So, ito yung ating video. So, ito yung normal na video. So, ipi-play ko siya guys. Papakita ko sa inyo yung pinaka-normal na video. Alright, so ayan lang siya. Normal lang, naglalakad. Walang slow motion, walang fast forward. Alright? Now, kapag gusto nyong i-fast forward ang isang video clip, so itap nyo lang guys, using this KineMaster again. So, itap nyo lang yung inyong video and then on the right side, mayroon kayo makikita na option. May nakalagay dyan na clip, graphics, speed, reverse. So, tap nyo lang guys yung speed kasi dito tayo mag-a-adjust ng ating video speed. So, itap natin yung speed and then ayan, makikita nyo may mga numbers na lumabas. Merong 0.5, 1, 1.5, 2, ayan. So, ito yung speed ng ating video. Now, kung gusto nyong pabilisin ang isang video, i-move nyo lang ito guys. Ito nakikita nyo gumagalaw. I-move nyo lang guys to the left para bumilis yung video. Okay? So, pag i-move natin to the left, pupunta siya dun sa may pinakamataas na number. So, the more na mas mataas yung number, the more na bumibilis yung video. So, pabilis siya ng pabilis. Okay? So, pag i-play natin yan, ganito na ang mangyayari. Let's say, 2 lang siya. 2 times 2 yung ating speed. Okay? So, ayan. Medyo bumilis na siya. Stop natin. And then, if you wanna make it slower, gusto nyo mas mabagal or slow motion ng isang video. So, ang gagawin nyo is i-move nyo lang ito to the right. So, pag i-move nyo naman to the right, so kapag i-move nyo naman yan to the right, mapupunta naman yan sa pinakamababang number. So, kapag 0.5, it means mabagal siya. Kung gusto nyong mabagal na mabagal, i-move nyo lang ng a little bit dito sa left. So, babagal na yan. So, ayan guys. Kita nyo, nag-slow motion na siya. So, ganyan na siya kabagal. Okay? So, ayan lang guys. Ito lang yung pinakasimple na gusto kong ipakita dun sa mga small YouTubers na hindi pa marunong kung paano mag-slow motion ng isang video, paano pabibilisin. So, ganito lang guys ang pwede nyong gawin. So, gamitin nyo lang itong app na ito kasi for me, pinakamadaling gamitin ng KineMaster. So, yun lang guys, madali lang naman, itap nyo lang yung video, go to speed, and then i-adjust nyo lang yung speed dito, okay? Okay, so ayan, naibigay ko na sa inyo guys ang 3 tips na pwede nyong gawin or i-apply para mas maging maganda pa ang inyong mga videos, get more views and subscribers. So good luck everyone and I hope to see you on my next one. Thank you for watching. Bye!